Okay, good afternoon po. So, eto na po yung continuation po ng lesson natin last week na kung saan hinahanap lang po yung area given only a value of um, yung z-score po natin. So, let's say for example, we have z equals 1.00. So, yan po, hahanapin lang po natin siya sa table at gagamitin po natin yung apat na steps po na binigay ko po sa inyo. So, yung step 1 po natin, we have to write the given. Or express po natin yan as three numbers. So, 1.00 pa din naman. Then, yung step 2 po natin, we have to write the first two numbers po. So, sulat mo 1.0. Doon lang din po galing yan sa given. And then, step 3 mo, so, inuulit ko po siya pa dahil po gagamitin pa rin naman natin to doon po sa continuation ng lesson po natin. So dito po sa step 3, automatic 0.0 and then kung ano po yung last number doon sa step 1 mo, yun po yung susulat mo. So let's say for example 7. So 7 yung susulat mo dyan. Pero dahil 0 po ang nakalagay, so we have 0 um, din po ilalagay mo. So meron naman po yan doon sa pinaka table po natin. Then step 4 po natin, yan na. Um, ang itatake note po natin dito or pinakatitingnan natin is yung step 1 tsaka po yung step 2. Katulad po neto. So, yung 1.0 po, hanapin mo po yung step 2, hahanapin mo dito sa mga ito. Then, yung step 3 po dito po sa pinaka taas po natin. So, yan po, um, locate mo muna yung 1.0. So, eto po yung 1.0 po natin. And then, yung 0.00, ito po siya sa taas. Then, kung saan po sila mag-meet, -me yun na po yung pinaka-sagot natin. So, we have the answer 0.3413. So, 0.3413 po pala yung area po ng Z equals 1.00. So, yun na po yung pinaka-area po natin. Paano naman po kaya kapag ka po, iba po yung pinaka given po natin. Iba po yung mga um, given po. Let's say, sabihin po natin sa number 1, we have between or what is the area between positive 1 and positive 2. So, what is the area between positive 1 and positive 2? So, yung una po natin gagawin, kailangan natin hanapin yung area ng uh, mga given po muna na value ng Z. So, dito, hanapin mo muna yung area ng 1, tsaka po yung area ng 2. So, yung area po ng 1 natin, katulad po ng binanggit ko kanina, or pinakita nating area, that is 0.3413. So, yun po yung area ng 1. And then, yung area naman po ng 2, So, hanapin po natin siya dito sa ating z-table. So, area ng 2. So, 2.0, tsaka po 0.00 po yun. So, kung saan po sila mag-meet, -me yun po yung sagot. So, we have 0.4772. So, yun po yung area ng 2 natin. 0.4772. So, yan na po yung area ng dalawang given na z value. Next thing to do is to draw the distribution or the normal distribution. So, drawing po natin siya. So, yan po. Then, meron po tayong baseline dito. Ayan. Tapos po, labelan nyo po siya. So, 0 po yung nasa gitna. Then, positive 1, positive 2, positive 3 sa papunta sa kanan. Then, sa kaliwa naman po, we have negative 1, negative 2, and negative 3. So, hindi ko na po nilagay yung numbering. Basta po yung papunta sa kanan, positive. And then, yung pong papunta sa kaliwa is negative. So, dito naman po locate po natin yung sinasabi niyang between 1 and 2. So, yung 1 po natin nandirito sa kanan, ayan po yung 1, tapos ito po yung 2. So, yan po. Locate po natin yung 1 tsaka 2. So, dito po yun yung 1. Yung 2 po, eto. Tapos, ang sabi po sa problem natin, between. So, ang nakashade po dito, eto lang po, sa pagitan po ng 1 and 2. So, eto po nun yung sashadean mo. Yan. Ganyan. Ayan po nyan yung isha-shade mo. So, ganyan po. Uh, punuin nyo lang po siya. Ipaka-shade lang po. So, yan. Ngayon, paano na natin mahanap yung area nyan? Ipaki-take note nyo rin po na yung um, one natin, etong 1 tapos ang area po is 0.3413. So, that is from 0 up to positive 1. So, that is from 0 Up to positive 1, so eto po yun, dito po siya banda. So, 0.3413. Ngayon po, eto namang ano natin, yun namang pong 2 natin, that is from 0 up to positive 2. So, from 0, eto po yung 0, hanggang dito sa positive 2, ang total area po is 0.4772. So, yan po yung area. Ngayon kung mapapansin nyo, ito lang po yung nakashade kasi. Ayan lang po yung nakashade dito sa ating uh, normal curve. Yun lang po yung nakashade yung sa part lang po dito sa between 1 and 2 lang. Kaya ang gagawin mo dito kapag ka po ganyan ang nakita mong given at hindi naman po nashadean from 0 to 2, ang nakashade lang po is between 1 and 2 um, you have to subtract po yung isa't isa. Isusubtract po natin yung isa't isa. So, we have 0.4772 minus po natin yung 0.3413. So, subtract lang po natin. So, ayan. Okay, so we have 0.4772. 1359. So, yung pong nakashade po ng red na to sa bandang kanan, ang area po niya is 0.1359 or the area between 1 and 2 is 0.1359. So, ganun po yung gagawin po natin. So, let's say naman po, so yan po yung pagkakashade ha, Um, let's take for example, iba naman po yung given natin. Sabihin natin, eto po, same po sa rule number 1 natin. Between negative 1 and negative 2 naman po. Yan, between negative 1 and negative 2. So, kung dito naman po, um, sabi ko nga sa inyo, kahit na negative po yung binigay na z value, same pa rin po ng area. So, yung pong 1 natin, ang area pa rin po is 0. 3, 4, 1, 3, Yung pong 2 natin or negative 2 is still 0.4772. Pero kapag ka po pinlat po natin yan sa ating normal distribution, so 0 po yung nasa gitna, negative 1, negative 2, tapos negative 3. Kung ilolocate po natin sila, so ito po yung negative 1, tapos ito po yung negative 2, tapos yan din po yung ipakaka-shade mo. So, ito po yung shade natin. Yan. Yan. So, yan lang pinaka-shade between 1, negative 1, and negative 2. So, tulad po nung kanina, from 0 up to negative 1, From 0 up to negative 1, ang area po is 0.3413. Tapos, from 0 up to positive 2, ang area po is 0.4772. Ngayon, kung mapapansin nyo, halos magkapares lang sila nung kanina po nating din na area. Ngayon po, ang gagawin natin dyan, so still, um, pag natin yung dalawa. So, 0.4772 minus 0.3413 ang area niyan po ay 0.0.135 point, nine, So, yun na po yung pinaka area natin kahit na negative 1 and negative 2 pa man yung given. So, kung mapapansin nyo, lumipat lang po ng pwesto. Yung kanina pong dalawang positive nasa, uh, nasa kanan. Yung pong dalawang negative nasa kaliwa. So, sa rule number 1 po natin, kapag ka po ang given ay between, tapos dito po ay positive number po siya, um between pagka po between tapos positive number and positive number din po nasa right po 'yan ang sagot po nasa kanan tapos ang gagawin po natin ipagsusubtract po natin sa isa't isa subtract po yung mas mataas subtract mo sa mas mataas yung mababa then kapag ka naman po um between pa rin tapos negative, negative naman po, negative and negative po yung sagot. Nasa kaliwa naman po nakadrawing yun. Sa kaliwa naman po siya nakadrawing. Tapos, ang rule pa rin, subtract pa rin po yung um mas mababa doon po sa mataas. So, isusubtract pa rin po natin sila sa isa't isa. So, subtract pa rin po yung gagawin. So, yan po yung rule number one po natin between positive and positive na value ng z, tsaka po between negative and negative na value ng z, so magkakaiba lang po sila kung saan po nakalocate, pero parehas pa rin pong subtract sa isa't isa yung gagawin. Okay? The next naman po, next naman natin, paano naman po kapag ka, uh, number 2? So, number 2 po natin, between pa rin po. So, kanina, positive-positive and negative-negative na susubtract mo sa isa't isa. Ngayon po, paano kapag ka-between pa rin ang given, tapos ang nilagay mo po, so let's say for example, between negative 1.43 and positive 1.43. So, isang negative, isang positive. So, ang gagawin po natin dyan, So hanapin muna po natin sa Z table yung pong value na 1.43. So same lang po ng area yan dahil magkapares lang po ng number. So regardless po kung ano po yung sign, same pa rin po ng area. So hanapin po natin sa table yung pong 1.43. So yan po um pagkapo pagkapo ganito Ayan. So, 1.43 po. So, tingin ka po sa 1.4. eto po yung 1.4. Tsaka po 0.03 kung saan po sila magmimit. -me so, 0.4236. So, yun po yung answer natin or area natin dito sa 1.43. So, 0.4236. Ayan. So, same lang po yan. Then, drawing na po natin yung normal curve. Positive 1, positive 2, positive 3. Zero po yung nasa gitna. Negative 1, negative 2, negative 3. So, yung pong 1.43, medyo malapit. Um, lampas kay 1, tapos parang nasa 1.5, ganon. Nasa pagitan ng 1 at 2 yung um, pinaka-location po niya. So, dito po banda, for example, yung positive 1.43, dyan po banda. Then naman po negative 1.43, for example, dito po banda. Ayan. Tapos po, ang sabi niya, between, kaya po ang sushaden po natin, yan. Ito po yung sushaden natin, yan. Paganyan po yung sushaden natin. Yun talagang gitna niya po. So, buo po natin yung sushaden, yan. Ngayon po, um yung area po na yan, yung 0.4236, 0.4236 po, So, 0.4236. So, so, from 0 up to positive 1.43, from 0 up to positive 1.43, ang area po is 0.4236. Ayan. Tapos, from 0 up to negative 1.43, ang area po, 0.4236 din. So, yan. Kung mapapansin nyo po, pareha silang naka- shade. So, ang gagawin mo po, pares po sila naka-shade. Paano mo malalaman yung kabuong area niya? So, you have to add these two areas. So, 0.4236 plus 0.4236 So, you have to add them. 6 plus 6, 12 carry 1, 7, 4. So, we have 0.8472. So, ang area po na nakashade ng blue is 0.8472. Ang total area niya po, ganun po siya. So, as you can see, um, pagka po ganyan ang given, sa una natin, pagka parehas po na positive, positive, or negative, negative, negative. ang gagawin po natin, ipag susubtract po natin sila. Kapag ka naman po sa rule number 2 natin, isang positive, isang negative, Or naunay negative tsaka po positive basta po magkaiba ng sign ang gagawin po ipag-add lang po natin yung dalawang area. Ipag-add lang po natin yung dalawang area na nakita mo doon sa Z table. So yan po yung unang dalawang rule natin. How about naman po kapag ka po um, iba na po yung given natin. So dito po sa rule number 3 Lagay po natin, let's say for example, to the right. What is the area to the right of positive 2? What is the area to the right of positive 2? Kung alam, kung nakita nyo po kanina, naalala nyo, yung pong positive 2, ang area po nyan is 0.4772. Ayan po. Ngayon, pero may nakadagdag po kasi to the right. So, drawing po natin yung normal curve so locate po natin zero po ang gitna positive 1 2 3 negative 1 negative 2 negative 3 so yan po okay so negative positive 1 sorry positive 1 positive 2 positive 3 negative 1 negative 2 negative 3 so yan po yung um label po natin then locate po natin, sabi niya positive 2. So, eto po yung positive 2. Nasa bandang dulo na po sa kanan. Ngayon, sabi po dito sa problem natin, right? So, ang shade mo po dyan, mula po positive 2 hanggang dito po sa pinaka dulo ng ating tail sa kanan. So, pag ganyan po yung shade po natin. So, ayan lang po yung naka shade po natin. So, dito lang po, ito po nakasula, yan lang po yung shade mo. From positive 2 hanggang dun sa tail natin. Sabi niya kasi to the right. Ngayon po, eto na yung gagamitan natin ng isa sa mga rule or property ng ating normal curve. So, yung, kung matatandaan nyo po, ang sabi ko dun sa property ng normal curve natin, yung kalahati po ng normal curve is 50%. Pagka po percent. Kapag ka naman po decimal, that is 0.5 thousand. So, yung kalahati na to na hindi nakashade, ang area po niyan ay 0.5000. Kung 0.5000 ang nasa kaliwa, of course, yung pong nasa kanan po natin is also 0.5000 din po, di ba? So yan po, yung nasa ano natin, yung nasa kaliwa 0.5000, ang nasa kanan din po ay 0.5000. Ngayon po hindi naman po nakashade ito. 'to. Ito po, di ba? Mula po 0 hanggang kay 2 ang area po 0.4772. So dito po yon 0.4772. Pero hindi po siya yung naka-shade. Kaya ang gagawin mo po, ima-minus po natin from 0.5000 si 0.4772. So magiging sagot po natin 0.0228. So, yan na po yung area natin ng ating nakashade from uh, the right of 2 to the right of positive 2. So, kapag ka po pala ganito ang given, sinabi niya po, am um, to the right of any positive number, any positive number po yung given na sa kanan, ima-minus po natin. Pagka mga right, right na, mga ganun. O kaya po pwede pong yung right na yan, ang given po dyan is pwede pong sabihin greater than. Kasi po, pagka sinabi niyang greater than, greater than 2. So, ano po ba yung mga greater than 2? 2.1, 2.2, 2.3, 3, mga ganun po. So, pakanan pa din po yun. So, greater than positive 2, pwede po to the right of 2. So, ang gagawin po natin is to subtract the area from 0.5,000. Yun po kasi yung pinaka idea kasi po yung kalahati 0.5000 siya tapos hindi naman po na lahat kaya po ang gagawin ayan so ima minus po natin from 0.5000 so ayan po yung rule number 3 po natin kapag ka naman po sa 4 so sabihin po natin to the right pa rin po to the to the right pa rin po ha pero dito to the right of negative 2 naman. To the right of negative 2. So, negative naman po dito ang given. So, pwede po natin sabihin pa rin na dahil to the right po yan, papunta po paakyat po. So, pwede rin po greater than negative 2. So, pwede pa rin po natin sabihin na greater than negative 2. So, yung negative 2, ang area pa rin po niyan, same pa rin po, ang area po ay 0.4772. Tapos, do-drawingan po natin ng, um, ng normal curve. So, 0 po yung nasa gitna. Positive 1, 2, 3. Tapos, negative 1, negative 2, negative 3. So, dito po nakalocate yung ating negative 2. Ayan, dito po yung negative 2. Tapos, sabi niya po to the right. So, ang sashadean po natin, pa ganyan dito po. Mula po negative 2 hanggang papunta po sa kanan. Kasi po to the right po ang sabi niya. Ngayon, kung maaalala nyo po, kung maaalala nyo po, um, from 0 up to negative 2, ang area po 0.4772. Ngayon naman, kung mapapansin nyo po, eto, yung part na to, yung kalahating niyan. Di ba po na-shaden po siya? Kalahati na siya ng normal curve. Kaya po ang gagawin natin dito, ang gagawin po natin diyan ay, is to add po natin yung po area niyan. So yung kalahating area is 0.5000, tapos po ito pong area na 0.4772, ipag-a-add po natin. So ang area po ng to the right of negative 2, e 0.9772. So, yan na po yung pinaka-answer po natin. Yung kanina pong number 3 to the right of positive 2, nag-subtract tayo from 0.5,000. Dito po sa rule natin sa number 4, sa number 4 po, to the right of negative 2 or greater than negative 2, ang ginawa po natin, mag-a-add po tayo ng 0.5,000. So, pakita lang po natin yung rules. So, ulitin natin sa number 3, kapag ka po to the right, to the right po ng positive 2, ang gagawin po, subtract, subtract from 0.5,000 or 0.5. So, subtract po tayo from 0.5,000. Subtract from 0.5,000. So, kung ano man yung area nun, isusubtract mo lang. 0.5,000. Then, sa number 4 naman po, yung rule natin, to the right pa rin po. So, ang gagawin po dito, negative 2 to the right of negative 2. Add naman po. Add 0.5,000. So, yan po yung dalawang rule natin. So, yan po ha. Kapag ka-right na positive, subtract. Kapag ka-right na negative, add po tayo. O kaya po, sabi ko nga, pwede pong sabihin natin, yung right pwede pong greater than. Yung right po na yan, pwede pong mapalitan ng greater than na word. So, yun po yung rule number 3 and rule number 4. How about sa 5 naman po? Balik ta rin natin. So, dito naman sa 5, to the left of positive 2. So, to the left of positive 2 naman po. O, naglalawin po natin to the left of positive 2.15 para po makita natin kung paano po tayo maghanap ng area dito sa ating Z table. So, 2.15. So, that is 2.1. Tapos po, 0.05. So, kung saan po sila mag-meet, -me yun na po yung pinaka-answer po natin. So, we have um, 0.48 4, so, yun po yung area natin. 4842. 0.4842. So, ganun po. Uh, Manggawin po natin. Mag-drawing po tayo ng normal curve po natin. So, 0 po yung nasa gitna. 1, 2, 3. Then, negative 1, negative 2, and negative 3. Tapos, locate po natin yung 2.15. Medyo lampas na po yan sa ating Ah, uh, medyo lang po sa tunang kaunti lang naman 'yan. So 'yung naka-blue po. Tas, sabi niya po to the left. Ayan, so to the left. So eto po 'nun yung shaden mo, buong kaliwa nung 2.15. Ayan, so 'yan na po 'yung naka-shade. Ngayon po, um eto pong ano natin, um 'yung pong from 0 up to Positive 2.15 ang area po nito is 0.4842. Tapos nakashade pa yung kalahati doon sa kaliwa. Kaya po ang gagawin natin, mag a pa rin po tayo dito ng mag-add po tayo so 0.5000. I-add po natin yun nako, po natin ang area na 0.4842. So ang total area po na nakashade to the left of positive 2.15 is 0.9842. So, ganun po yung gagawin. Ayan po yung panglimang rule natin. Kapag ka po left na positive, a-add po tayo. Kanina po kasi right na positive, subtract. Pero kapag ka po left na positive, add po tayo. Ayan, yung mga counterpart po yan. Kaya po meron po tayong anim na rules. Okay, so syempre, siguro alam nyo na po yung number 6. Um, kabalik taran po netong na ano natin. So, left pa rin po, to the left naman po, of negative 2.15 pa rin po. 2.15, yan. So, we have here, left of negative 2.15. So, yung pong area netong negative 2.15, still 0.4842. Yan pa rin po yung area niya. Then, drawing ka lang po ng normal curve. So, 0 po yung nasa gitna. Negative 1, negative 2, negative 3. So, locate po natin yung ating negative 2.15, lampas ng kunti sa 2. 2.15. Tapos po nun, um, to the left daw po ng negative 2.15. So, eto po yun, kaliwa. Kaliwa po kasi. So, ang nakashade po, dito lang po sa kaliwa na talaga. Yan. So dito, nakita nyo po, yung kalahati hindi naman siya na di ba Kaya po, from 0 up to negative 2.15, ang area po na 0.4842. Eh hindi naman po siya yung naka-shade. Yung naka-shade po yung nasa kaliwa. Kaya ang gagawin ulit po dito, 0.5000, isulat mo kasi yun po yung kalahati. Ayan, from 0 up to negative. So yun po yung kalahati. I-minus po natin yung 0.48 for 2. So ang sagot po natin dito 8 we have 5 um, tapos po um, we have 1 tapos po ayan. So we have 0.0158. 0.0158 po yung area to the left of negative 2.15. So ang rule po natin magsusubtract lang po tayo. Subtract po ulit kapag ka left ng negative na number. So, yung rule number 5, pakisulat na din po. So, rule number 5, pagka po left na positive, ang gagawin po, add. Add po kayo ng 0.5,000. Ayan. Pagka naman po left na negative, subtract from. Subtract from 0.5 thousand. Ayan po yung number 5 at number 6 na rule po natin. So that is all for today. Thank you very much.